Okay, good guys, meron na naman tayong gagawin dito na sharp. A2 error ang problema nito. Common problem ito guys ng mga sharp, yung A2 error. So ito ngayon ang ating gagawin dito sa Santa Rosa, no? Meron tayong service dito. Ang problema nito guys, ang A2 ay nasa door switch. So ang door switch kasi guys, kapag nakaangat yung pinakabandang likod ng pintuan, nagkakaroon siya ng lost contact doon sa kanyang door switch, kaya nagkakaroon siya ng A2 error. So sa mga ganito guys na washing, ang ginagawa namin dito, instead na palitan yung parts kasi nga umaangat na yung pinakapinto niya, lagi nang nagka-problema yung pinaka door switch niya, ginagawa namin dito ay i-disable na lang, no, para hindi na magpaulit-ulit. Kasi nga pag hindi mo siya i-disable guys, after a month, nagkakaroon na naman siya ng A2 error, no, sa experience namin. Kaya si customer napapagastos, no, kasi every time na nagkakaroon ng error, tatawag siya ng technician. So pag ganito guys, ang ginagawa namin dito, i-disable na lang natin, no, para wala nang balikan. So medyo may downside lang guys kapag naka-disable yan, kasi nga habang umiikot yan, hindi nyo siya mapahinto, no, kapag binubuksan nyo lang yung pinaka-pintuan. So kailangan nyo siya i-stop para huminto yung unit kapag nagsimula na siyang umikot, no. Kaya kailangan mo siya i-pause kung gusto nyo pahintuin siya. Pero usually naman pag tayo naglalaba, hayaan lang naman natin kasi nga automatic, no. Hayaan natin na matapos na lang, no. So ang pag-connect naman dito guys, no, dalawang wire dito sa likuran. Mayroong dalawang wire dyan, yung kulay black at saka kulay white, no. Yung mga nakakonek yan diretso sa board, yun yung pag-connectin nyo lang. So yung dalawang wire dyan, connected sila. Yun yung black guys, hindi siya kasama. Pero yung isang black dyan at saka yung white na galing mismo sa board, yun po yung inyong pagsamahin or i-connect sa bawat isa para magkaroon ng continuity. Kasi nga yung isang line yan guys, konektado yan sa motor. Kapag hindi yan siya nakakonect, hindi iikot yung ating washing machine at magkaroon siya ng A2 error, no. So yung pag disable niyan guys, nasa decision pa rin ng customer, no, kasi nga kung willing naman sila gumastos every 1 month, 2 months sa service, wala namang problema, no. Pero kung hindi sila willing gumastos doon sa pagpa-service, pwede naman natin yan i-disable. Kasi common problem talaga guys ng sharp. Pag yung sharp nyo ay more than 1 year na, dyan na nagsimula yan kasi umaangat yung bandang likuran guys. Kaya yung door switch nyan hindi na tumatama, hindi na lumalapat, no. Pero kung marunong kayo guys bukas ng likod, mag DIY, pwede nyo siyang liha, no, lihain nyo or palitan nyo siya ng bago once na nasira siya, palitan, no. So yun lang, no. Pero kung ayaw nyo nang maabala, pwede nyo nang ipa-disable yan para wala nang balikan, no. Yung error niyan, dalawang error yan guys ang mawawala once na disable yan, yung A2 at saka A3. So mawawala na yan. So usually yan, yun yung pumipigil para mag-spin ang isang washing machine, yung A2 error na yan. So yun, no. So yun, yan naman guys, i-explain nyo lang sa customer na siyempre kapag ginagamit nila, so yan na nila matapos, or kung gusto nila talagang pahintuin, ipopost na lang yung unit, no, para mapahinto nila. So yun, no. Sa mga gusto magpa-service sa amin guys, message lang kayo sa aming Facebook page, Norte Repair Shop. Kami po ang nag-service ng Cavite, Laguna, Batangas. So yun, no. So yung hindi lang pala washing guys ang ginagawa namin, no. Kami po ay gumagawa ng mga aircon, no. Hindi lang tayo nagbo-vlog ng aircon, pero mostly guys, ang dami rin namin gawa sa aircon talaga, no. Aircon and automatic washing machine services po tayo. Ayan. So ito nga, no, tinatapos lang natin ito i-connect guys. So pag na-connect nyo yan, lagyan nyo siya ng electrical. Okay, thank you.